Welcome to Lantad! Hello mga kalabadabs, welcome to my channel, and for today's vlog, andito tayo ngayon sa Bakakay sa Lantad. Lantad, Henry? Okay, sa Lantad. So mag-ano kami dito mga kalabadabs, magka-camping kami kasama si Matigsong PH. So with Chakra Vlogger, and ayan si Matigsong PH. So dito kami sa napakaliblib na lugar. So I love adventure mga kalabadabs. And dala nga kami ng tent, tapos magluluto-luto kami, magsa-sightseeing kami ng beautiful view. So, all around. So, yan, o, diba? Masyadong liblib mga kalabidabs. Tarara. Ayan, anong ginawa? Yung nasa una mga kalabidabs, siya yung pinaka, ano daw, pinaka macho sa Matigsong PH. Yan. Yung may pinaka maganda ang puwet. I can show you what love's supposed to be. I can show you what love's supposed to feel like. I can show you, yeah. I can show you, yeah. Ako pa lang po. Kakapagod. So hindi pa kami nangangalahati sa pupunta namin, pero tinanggal ko muna mga kalabid sa aking medyas dahil ang dami amor seko, tsaka yung aking pajama. So with Henry. So and sobrang pagod na. Ano po yung pangalan mo? Angelo Buban. Angelo. Ano ka sa ano? Judy. Judy ko. So ito mga kalabidabs, bababa ulit kami dahil wala palang lutuan dun sa tuktok. So bababa kami dito sa... Kasi sino yung pupunta natin, Hen? Kanina yung pupunta natin? Ha? Basyaw. Unang bahay. Kibasyaw? Ay, last na bahay pala. Papuntang bukid. Okay, si Kibasyaw. Pupunta kami kay Tio Basyaw. Ang huling bahay papunta sa bukid. So abangan nyo guys ang pagpapayat ni Bong. So abangan nyo ang road to Paabs ko soon. Andito kami ka na June, tapos ayan, may mitas kami ng Pako. Ayan, si Bicolanong Biyahero. Ayan, paki-subscribe ng kanyang YouTube channel. It's Bicolanong Biyahero. And yung si baby girl. Ayan, namama ko kami. And si Henry Pak. Si Miss Irritating. Mga ano lang, yung mga... Yan yung ninuluto, ginugulay. Medyo iba kasi yun eh. So, andito kami, ay ko, para madigding ano, yung andito. Yan, ng mama ko sila mga kalabidabs. Oh, very perfect. Masarap mabuhay dito sa bundok. Pak. Masarap. Ito mga kalabidabs, yun, nangunguha pa sila ng pako. So, dito kami magluluto at kakain. Ang problema, yung iba nasa taas na. Di ba? Good luck. Dinner time, pancet mga kalabidabs. So, andito pa rin kami. Medyo madilim na dito mga kalabidabs. So, ayan. Kasama ko yung Matigsong PH. Yung iba nandun na sa taas, no? And, kami, dito kami sa baba kasi nagluluto kami ng aming dinner, no? Yung kanin, tsaka yung pako with tuna. So ito pansamantala, yan, kumakain muna kami ng pancit. Nakakapagod mga kalabidabs. So abangan nyo mga kalabidabs, pupunta tayo mismo doon sa mismo pumunta natin na site, no, sa campsite. And for sure mag-enjoy tayo nito. Hindi napagod na ako mga kalabidabs. So mamaya na ulit. Ito mga kalabidabs, we are here nasa ano sa campsite. So it's so rainy. It's very ang saya ka namin dito. Ayan, this is the perfect adventure mga kalabidabs. Grabe init. Ayan, ipinakagwapo ayan. Oh. So andito kami ngayon. And ayan, very busy sila mag-ayos.
Oh, tumila na po yung ulan mga kalabidabs. Dahil putol talaga dyan. Oo. Ako na yung break. Maray nga nakapantalon siya eh. Kamu dyan magpaga na sa kamulig dek. No, magbalipot yung maray. Baon! Hi! Rupit. Mag-irrating. Ano bon? Bon, bata makinuno na ko. Manakakit ko kita. After ka. So ito mga kalabidabs, nandito kami ngayon sa anong lugar niyo? Sa lantad. Lantad. So nasa Lantad kami, nabot kami ng ulan. Pero ngayon tumili ng mga kalabidabs yung ulan. Tumila na. Tumila na nga. This is the perfect adventure. So kasama yung Matigsong PH at yung clockwise. Miss Irritating. Dili ka irritating. It's irritating. Kasi, Ayan, si Miss Irritating. Perfect. So, ito yung pinaka-perfect na adventure kasi maulan. Say ko, hi! Oh. ay sa Ay, busog! Out kay Miles Fardo. Yung nagplano pero hindi sumipot. Ate Miles! Ayan. Hiniling kasi ni Miles na umulan. So, nabasa kay mga kalabidabs pero very perfect na very perfect. Ay, manang oran dyan, oh. Bunga na ako dumugo. Sana all talaga ready, no? Siyempre. So, hello po sa inyo lahat. Yung mga gusto po pumunta dito sa Lantad for adventure, mag-camping, pwede po kayo pumunta dito. Hanapin nyo lang po si Basyaw. Basyaw. Basyaw? Si Basyaw. Hanapin nyo lang si Basyaw mga kalabidabs. Dito sa Lantad. Perfect dito. Kahit umuulan, basta may tent po kayong waterproof. Dala namin. Oh, yung proof. Nababasa. Ayan, mga kasama ko, mga pogi. Mga pogi. Si Shaka Vlogger. Angelo Buba. Angelo Buban. Ay, makarotoro. Ito si Mark Joseph. Bart Gabret. Mark Joseph. Mark Joseph. Eto. Miss Irritating. Miss Irritating. What perfect. What perfect. What perfect. Medyo nagpapatuyo lang kami ng aming mga damit. Pero tumila na rin yung ulan mga kalabidabs. And still, andito kami, nagbabanding moments kami with the Matigsong PH and of course, Shaka Vlogger. So, masaya dito kahit umulan, still tuloy yung aming jamming, banding moments dito lamang yan sa Lantad. Dito yan sa Bakakay, sa upper Bakakay. Lower ba to? Lower Bakakay. Pero, yung pinaka-camp, hindi kami nakapunta dun sa Camp 1 dahil medyo delikado na rin, sobrang dilim. Pero baka try namin next time. Pero dapat siguro pagpunta lang is almost 3 hours yung paglalakad. So, dito muna kami nagstay, nakasama yung ibang mga beach dito sa tent. Mayroon kami kanya-kanyang tent mga kalabidabs. Again, yung mga gusto pumunta dito, you are welcome to the world. Welcome to experience the adventure here in Lantad, Kabakakay, Albay. Good morning kalabidab. So andito pa rin tayo sa Lantad and we are just waiting for the sunrise, no? Ipapakita ko rin later on yung view ng Lantad ngayong umaga dahil hindi natin nakita kagabi. So ngayon makikita natin yung view later on. And ayan, kasama ko pa rin yung Matigsong PH. Yung iba tulog po mga kalabidabs. Ayun, nakikita natin yung Mount Mayon. Ayan, perfect. Yan yung Mayon. Ayan. Perfect view dito yung volcano, madam. Ay, ba? Kalabidabs.
So, ito mga kalabidabs, no, as you can see, kitang-kita dito yung mga tumayon. Pero yung Camp 1 is doon pa sa unahan. And still, we are here sa Lantad, no. Dito lamang po yan sa Bakakay. So, napakaganda dito. Kagabi, inabot kami ng ulan. Pero, tuloy pa rin yung aming camping, no. And very memorable experience yung aming ginawa kagabi. Hindi na ako nakapag-video kasi sobrang lakas ng ulan, ng paakyat kami. Pero yun na nga, nagawa pa rin namin mairaos yung ating camp. So ayan, napakaganda dito mga kalabidabs. Very perfect yung ating area. Dito lamang yan sa Lantad. So kitang kita natin dito. Kung dito po kayo, mas makikita nyo ng malapitan yung mount na yun. So pwede natin siyang i-zoom. Ayan, kitang kita siya mga kalabidabs. Ayan. Wow. Kitang kita siya. Ayan. So yan po yung Mount Mayon. So ayun mga kalabidabs, thank you sa pagsama sa aming camping dito lamang yan sa Lantad, Bakakay Albay. And again, sa lahat po ng mga hindi pa nakasubscribe dyan, and mag-subscribe na po kayo and hit the notification bell para updated kayo sa lahat ng aking latest videos. Again, maraming salamat. Again, kasama ko ang Matigsum PH and yung selected members ng Vivo. Thank you so much and see you on my next vlog. This is Bon James D, ang vlogger na true lover. Ow, ow! Bye! If you and me, yeah. Thanks for watching. For more latest videos, click here to subscribe.